Namuot ko ni bataan. Nagtunto na siya vlog in fairness. Hello guys! Ito na ka, mag-bike ka na. Mag-vlog si mama. Giubo na yung taon sa kay hello guys. A few moments later. Good morning! Hello guys! You say hello guys? Sabi? So sabi. Wow! Good morning guys! Ayan, nagta-travel kami papuntang Breda kasi doon kami pareho nag-work. Pero pupunta muna kami sa work sa company ko kasi yung bike ko naiwan doon para ayan, ilalagay namin sa likod kasi 10:30 pa yung work ko. So pupunta muna ako sa old house namin sa Breda. Maglilinis-linis ng mga 2 hours. Tapos doon din naman namin ihahatid si Savi kasi for this week doon pa siya sa bantay niya. And then next week Savi will be here at a new Gast Ouder Lava. Next week. Yeah. So, ayun, 2 hours gamitin natin yung 2 hours natin sa paglilinis ng bagong bahay kasi on Thursday, nag-request yung buyer na pupunta siya, siguro magme-measure siya for curtain. Ayan, para mapagawa na niya. So, yun. Ayan, busy. Always naman busy. Sabi, say hi. Hi, guys! Sabi. Uy. Hindi nakikinig si Sabi. Lalagay na ni Dudong sa likod yung bike. And Sabi. Hi. Kasi guys, dun muna ako mag-i-stay sa lumang bahay namin. Mga 2 hours ako maglilinis. Kasi 10:30 pa naman yung work ko. So, gamitin ko yung oras, 'di ba? Why not? Kaysa naman magtambay lang ako dito. And yun na nga, sabi ko kanina, bibisita yung bago may-ari on Thursday kasi susukatan nila yung para sa cortina. And ayan, 7:50 na guys, hatid pa kami ni Dudong sa bahay. Ako maghahatid kay Savi sa kapitbahay lang naman namin yung bantay niya. Tapos diretso na siya sa school. So, ganyan ka-hectic. Siguro malilate siya ng kunti kasi 10 minutes na lang eh. Sana hindi traffic. So, ayan. Yun yung mga kaganapan na yan. Bumili nga pala kami ng bagong car seat ni Savi kasi maliit na tong isa. Ayan. Na-drive na si Dudong. Kwentuhan tayo mamaya guys. So, mag-iisip ako ng topic habang nagta-travel kami papuntang bahay. So guys, magchismisan tayo guys about kay Dudong. So, ayan, ano yung iaano natin ngayon? Siguro ito na lang kung may mga anak ba sa labas si Dudong. Mga talaga. So, ang dami. So, aside kay Savi, may kapatid ka ba, Savi? May kapatid ba si Savi sa labas? Savi? Do you have brothers and sisters, Savi? No comment. So, ayan, that's the topic for today, guys. Ibe has Topic? another child. Do you have another child? Thought we went back, but the car was going forward. Ayan, nawala ang concentration niya sa pagdadrive dahil sa nagulat siya sa ambush question. Do you have a child? Love, it's so early. Questions. So, ayan Nah, guys. I don't have. You are my second child. Ayan. Always So, have to ayan, take care of her. nasagot na niya guys. So, walang kapatid si Savi. Nag-iisang uniko iho. Ewan ko lang if madadagdagan. So, only child, only son. And, yeah, I'm not sure if we still plan to have another baby. Yeah, but Getting so old. sometimes guys, if we see
like other kids, brother and sister, and they're happy. Oh, maybe we make some sister and brother for Savi or brother. But then when Savi is so grumpy, I think it's enough, Savi. So yun, ganun. Parang, ay, tama na, isa na lang kasi nakakapagod. So ganun yung pareho kami. Pag masaya, ayan, naiisip namin yan. So, pag ganun kasi yung mentality, guys, hindi pa yan ready. Pag ganun. Bago-bago yung ano. Grabe ang araw. So, ayan. Savi is our only son. His only child and my only child. So, yun yung sagot sa question, guys. A few moments later. Ayun guys, kahatid ko lang kay Savi sa bantay niya and papunta ako ng house. Siguro binabalang ni Vibe yung bike ko. Tsaka yung bag ko, sana naman, pati bag binaba niya. Nagmamadali kasi yun kasi malilate na siya sa school. Ako naman mamaya pa, may 2 hours pa ako actually. Oh my gosh. Ay, ayun. Ayun pa siya. Ayan yung yung old house namin. Kaya ako lilinisan kasi tingnan nyo. Ang kalat. So, this is my job. To clean. Oh my bag. It's still there. Time of the week. You with one mouse, so I put down some stuff. Okay. So guys, I will miss this house. Oh my gosh. So guys, andito na naman si Inday. Busy na naman. So, ayun na nga, sabi ko kanina nasa old house kami. And alam niyo bang meron pa pala ako naiwan. Kasi before kami umalis, inon ko yung dishwasher namin. Para, as in, clean na lahat ng ano. At least dry na siya. So, ayan, kunin na natin isa-isa. So, ayan, nalaman natin kanina na si Savi, nag-iisang anak lang ni Vive, at nag-iisang anak ko lang din. So, ayan, wala kaming anak or mga anak sa previous relationship. And, ayun, oni ko iho. So, ganito ka-busy yung life, guys, namin dito sa Netherlands. Kasi di ba, yung ibang Pinoy, yung thinking nila pag nasa abroad, hayahay. So, ganun palagi. Pero, ayan, hindi. Kung hayahay man, if nakakapagbakasyon man sa Pinas, I know, pinaghihirapan nila yun kung saan man silang bansang naroroon. Kasi, dito kasi, yung mga tao, mga super workaholic yan sila. Kaya, binabawi nila sa bakasyon. Ayan, feeling prinsesa at prinsipe yung mga peg nila pag nagbabakasyon. Pero pag nasa kanilang bansayan, as in kayod kalabawi sila. Kagaya namin, pag hindi kami nagtrabaho ng super bongga, wala kaming pambakasyon sa Pinas. So, ayan. Ayan, maghanap ako ng malalagyan ko ng mga plates mamaya. And, so, bukas si Vive yung nakatoka sa labas. Ayan, kasi ayan, iaano namin yung mga damo-damo. Mga ganun. And, ayan, iniwan na lang namin yung vacuum cleaner para mabilis, ayan, malinisan yung mga kalat doon. Oh, miss ko talaga yung bahay. Ito, na-request ang daming request ng buyer, guys. Yung washing machine, pinaiwan nila. Tapos ito, pinaiwan nila. Ang mahal pa naman magpagawa ng kurtina dito, as in, guys. Lalo na pag mga ganito, yung makakapal. Kasi, di ba, kailangan makakapal yung kurtina dito kasi winter season, di ba? Ayan. Tapos, guys, tingnan mo yung grapes ni Inday. May mga bunga na, so yun iiwan namin. Pero, ayan, super happy naman kami sa bagong bahay namin. Ito pala, babaklasin pa pala to. Yung chandelier. Ano pa ba? Oh my gosh, namimiss ko to kasi ito yung bahay na tumanggap sa akin more than 2 years ago. Nung
bagong salta ako dito sa Netherlands. Charot, may paano-ano pa. May pa-emote-emote. Oo, talaga mamimiss ko talaga to. Sino ba ang hindi makakamiss sa unang bahay na tumanggap sa'yo? Sa bahay na malapit sa lahat. Kasi nasa center kasi to. So malapit sa lahat, malapit sa work ko. Pag pumunta kami sa, magbibilhin kami sa center talaga. Nalalakad lang namin guys, as in. So yun yung kaibahan ng bagong bahay namin. Magdadrive talaga kami. So meron naman silang maliit na center doon, may mga tindahan, pero hindi ganitong kalaki dito sa Breda. So yun, mamimiss ko. Ayan, mamimiss ko yung grapes ko doon. Paulit-ulit. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. A few moments later. Hello guys! Ay, pinagpawisan ang lola niya. So natapos ko nang i-vacuum lahat dito tsaka sa taas. And ito yung mga, ayan, yung mga nakita kong mga mga bagay-bagay na, ayan, inano ko na lang sa isang lagayan. Ito yung mga plato pa namin at kutsara na naiwan. So, ayan. So wala na mga ganitong anik-anik dun sa taas. Nakuha ko na lahat. Inisang ano ko na lang para mabilis makita ni Wibe. Or kung ano yung itatapon, mabilis niyang matapon. And nga pala, wala kasi ako... wala. Nabubuksan ko yung cabinet dito. Ayan, yung sabi ko sa inyo na nabubuksan ko lahat. Kaya lang, meron doon nakalagay. So, wala akong bangko, guys. Of course, wala na dito. So, si Wibe na lang magtatanggal niyan. Kasi lahat ng bangko, lahat ng upuan nasa bagong bahay na namin. And... wala na. Inano ko na. Nakaano na to lahat. Yung mga ibang stuff lang, like yung naandun sa taas, yun na lang yung nakalimutan. At yung dito sa ref, mayroon pa siyang hindi nakuha. So, ayan. At least, naka-on naman yung ref, hindi masisira. So, ayan. Meron na lang akong 5 minutes before 10. 10:30 start yung work ko. So, I still have more time to bike pa naman. And, ayan, that's all for today. So, yan ang Kayod Kalabaw ni Inday Val and ni Dodong Wibe, of course. Dumiretso siya, syempre, mas nauuna yung work niya kasi sa akin. And, ayun, tingnan natin yung yung sa tool room niya. Ay, meron pa nga siya ditong, ayan, oh. So, ayan. Okay na rin naman pala. Ayan. So, sa liit ng tool room niya, naglagay siya. Siya lang, actually guys, siya lang gumawa nito. So, naglagay siya doon ng pwedeng mapaglagyan. Ayan, sa taas. Kasi nga, to maximize. Ito ba siguro? Para ma-maximize namin yung space. So, ayan. And, ayan, karpentero, teacher, ano pa ba, yaya. So, yan si Wibe. Nalagay natin dito para madali niyang makita. And, puro basura na lang yan dito. So, bukas, since half day lang siya, pupunta siya dito. And, ayan, tapusin na muna natin yung video, guys. That's all for today. Thank you for watching our video. I hope na-appreciate nyo. So, ipinakita ko lang yung life namin dito sa Netherlands na hindi ganun kadali, mahirap. Pero pag nagtutulungan kayo, kaya-kaya. So, please, nga pala, don't forget to subscribe naman po sa channel namin and hit the notification bell for our latest updates. Bye!